guys sa school. Sa school. Sa community college dito sa amin para magpa-biometrics tong mga kids ko. Para sa national ID. Para sa kanilang national ID. Magdadala kami ng birth certificate, kanilang birth certificate at yung appointment slip nila. So, let's go. Kanyari. Bibi Loki. Ayan si Bibi Loki. Sasama ikaw, Bibi. Sama ikaw, ipa-biometrics din ikaw ni Mama. Ha? Ha? Para magkaroon ka rin ng ID. Oh, tara. Tara. Iwanan na yan. Ay. Ay, ala. May iwanan ang kusinang nakabukas. Oh, no. Bebe, pakidala na ito. Tara, oh. Baka may gawin naman si Wally. Habang hindi umuulan. Kulang yung payong namin kaya dapat samantalahin namin. Walang ulan. Bebe, ano gagawin mo pa? Ako maglalak ng ng door. Kasi kailangan ikaw. Kalayin mo naman kung Mama, ba't yun suot mo? Oo nga pala. Mabilis na yung payong, be. Gasal yung payong mo. Miming, huli. Oh, ikaw, magbantay ka rin dito, ha? Yan. Wap! ano kaya? Oops. Ito yung aming park dito sa aming bayan. Aming bayan. Ayun, dati ko yan. Yung dating school ni John Bert. Ayan. Yung dating nursery school ni John Bert. Ayan, nakakamiss din. Wala ang guard. Ha? Doon, oh. Tingnan natin. Malay natin. Kaso brown nut, eh. Ayaw niya daw. Kasi nasasabi mo yan kasi bata ka pa. Hindi ka pa na makapag-decide. Itong dalawa na mamasyal talaga. Bakit last time saan? Dito talaga. Akala ko walang kasi parang antahimik. Meron. Meron. Nilagay ko dyan yung birth certificate mo. Okay po. Wow! Hindi na din ako dito. Wow. Ah, hindi na kayo. Mama! Nagabig ko pala yan. Bakit ang sungit mo? Hindi naman. Sino ba ito? Opo. Ano mama? Trash can. Fish con? Dasan! Nakakatuwa makalabas ng bahay, no? Bebe, nakakatuwa makalabas ng bahay. Ano? Uwi na tayo? Oo, may nest. Nest? Wag. Wag muna. Nest! Wag mo na uwi.
Let's explore. Wait lang. Hindi ko may Alam mo na. Uwi na tayo. Uwi ko na kayo. Oh, saan na tayo pupunta? Basta. Ano? Saan pa tayo pupunta? Oh, Di ba pwede doon pwede ba doon magpunta? Pwede doon. Tara. Saglit ko kayo. Clear! Yes! Yes! Ay, bakit? Wait lang. Okay. Wow, ganda naman dito. Oh, wow. Opo, wait lang. Ninanamnam ko pa yung hangin dito. Kasi hangin. May nabibidyoan tayong dalawa. Kasaway ka. Ay, papost ko pala to. Yung cellphone mo, Ate Dia, baka naiwan mo doon. Ganito talaga yung pagbubuka. Gusto mo rin mag-school dito? Ano naman dyan mga kaibigan? Para malapit lang. Eh, hindi magkakasya dito ang malaking yun. Ah, Ines! Opo. Ay, kayo sunana ganyan. Pero walang egg. Baka naulog. Baka nahulog nung Yung hangin kasi. hangin kasi. Ano yun sa cloud? Picture mo yung ganda. Ano sa'yo? Ano mo na kalakad? Hindi ko makikita rito. Pag umuwi tayo sa bahay, wala, nandoon na tayo. Kaya punta na tayo sa Philippines. Kaso pag umulan, bebe, isa na Philippines sa cloud. Ano yun? flag. Opo. Saan kayo ganyan? Philippine flag. Bakit cloud? Saan? Ah? Halika na namin, videoan lang muna tayo. Ayan, nakalaya guys yung mga anak ko. Ayun, umuwi. Sige, habol-habol muna kayo dyan. Habol-habulan. Kuminada pa. Uy, tatalo na daw yung pagmakanan. Sige, race kayo, dali. Tuwang-tuwa sila nang nakalabas. Ganyan, no? Bebe, May pulis. May pulis sa ilalim ng tulay. Punta tayo dun sa may pier? Oh, let's go. Saglitan na natin. Yung payo, bebe. Nasaan? Tara, ate. Tayo. Sarap ng hangin. Sarap din makakita ng green na paligid. Green. Takot ako sa height. Marang taas. Bakit? Hindi naman kita pinapakit. Tapos na yung biometric nila guys. Para sa national ID. Kaso itong isa, yung pamangkin namin, wala akong hawak na original ng birth certificate niya. Kaya kailangan ko muna siya ikuha next week sa munisipyo. Para makakuha din siya ng ID para sa national ID.